grabe. Ang lupit ng tunog. Meron? Meron sila pang sargo? Itaas mo. Pakiting! Wow! Wala pala. Okay, Tito Mac, bang shot. Ay! Iya. Oh, galing nga. Ubus mo na yun sa'yo ah. Naku, kinabahan. Japang daw, guys. Ay! Nakamali. Kamali. Uy! Galing naman ang kalaban ko. Parang malalabset ako rito ah. Ubus na yun sa'yo ah. Mahirapan. Ibigay mo na. Oy, manipis! Bad shot. Tinama mo yung 8. Naku, ubos na, Dritz. Uy, grabe yun! Nagkamali daw. Pero, ayos lang kasi meron siyang 15. 15 siya. Ayun! Grabe! Mukhang matatalo tayo dito, guys. Tubor sa akin. Ay, grabe! Tiradang-tirada ang aking kalaban. Hindi, dito nga. Medyo mana pa tayo ha, saglit pa lang tayo. So, ayan guys, tuloy-tuloy na siya. Ayun! Ano yun? Ay, sayang. Ayan! Paano yan? Parang doublet. Highlights. Highlights! Uy, sayang. Oo. Uy! Sa side. Uy, muntik na ah. Up. Tapos na daw, guys. Oh! Grabe! Pakating na pakating ah. Matatalo tayo dito, guys. Tuber sa akin, solid. Solid akin. Ayun! Grabe! Grabe yung preparation. Yan na, guys! Oh! Nice one! Grabe! Round 2 na to bro ha. Round 2. Stop ko na. Oops. Lazy nga. And guys, wala. Uy, umuti ka na may scratch. Sa strike. Uy, sinarko mo. Oo nga, placing. Number 2 daw. Oh! Uy, scratch. Okay. Uy, kinabahan. Kinabahan. Uy! Hindi ko na video. Uy! Ay, sayang! Ay!
Ay, uno pala. Ay, hindi pala yung 5. Ayun, 4. Sorry guys, nagkamali ako. Akala ko 5. 4 pala. Ayun man napapanood ko sa mga ibang ano eh. Oh, grabe! Number 2 yung titirahin niya, guys. Dito. Oh! Grabe! Ay! Sayang! Hindi mo na naman matutumaan yan. Uy! Scratch! Ayun, may scratch. Nandiyan bang kasi eh. Uy, galing. Blazing. Uy! Good shot pa yun. So yan. 5 ang titirahin. Uy! Pumalog! Huwag kang kabahan. Nakakabahan ka ha. Ayun o, taririn. Ayun o. Kinakabahan ka eh. Alright. Galing ah. Yan guys, tapos to daw. Totoo kaya to? Ay! Oh, tapos na nga yata talaga. Six daw guys. Ooh! So good! Ito ba? Paano kaya preparation? Uy! Bumangga! Tanggal ang press. Ay, kita pala. Ano kaya sa otso? Ayun! Ay, sayang. Scratch. Ay, blazing. Tapang na. Uy, galing. Ayan o, sakto dyan eh. Uy! Ganda ng preparation mo. Tapos na. Ay! Sayang! Shot daw guys, bank shot. Tignan natin kung makakaya. Ayun, blazing na. Di ba, blazing? Hindi ko nakuha blazing. Tutok sa akin yan. Naku, may pag-ganun-ganun pa. Ay, sayang. Ala! Tapos na. Tulak mo. Ano? Tapos na guys. Ayun. Yan. Ah. Sorry po, babalang po ko. Newbie. Newbie lang. Oh! 2-0. Ganti naman. Backshot. Round 3. Uy. Ito na. Mukhang pinagbibigyan mo lang ako kanina. Mukhang pinagbibigyan mo lang ako ah. Oh!
Oh, bad shot. Uy, sayang! Rit. Kaya na po, gumamit na yung perfect. Oh, oh. Tumalon. Guys! Woo! Grabe, binalik bato. Tisa. Lapit combination sa Jess. Wow! Maybe o kaya, madami siyang tira. Guys, tapos na, no? Malapit na tayong matapos. Uy! Paano kaya yan? Baby! Kaya 11. Ano kaya to, guys? Uy! Napaklas! Oh! Oh! Uy, blazing! Pass niya to, guys. Uy, good shot! Uy! Sa'yo. Nakajamba! Tuwang-tuwa siya. Nakajamba. Ano ba yung tira niya next? Bang shot to? Bang shot. Malupit mag-trick shot. Ang akin dito. Ay, sayang yun. Uy, na-shoot! Sa side. Kid. Nakachamba ka rin. Chambahan lang ah. Oh, yung magadaling tira, hindi na-shoot. Bang shot daw. Oh! Nagalit ko. Pwede itong 11 o kaya yung 9. No? Pero yung 11 yata titirahin. Tiririt, tiririt, tiririt. Uy, na-shoot. Ano? Maganda laban natin ah. Dalawa-dalawa. Tatlo pala sa'yo. Pusin mo na yan. Uy. Bebe, side pocket. Ayan. Uy! Kumalog! Ano yun? Ay, sayang! Scratch. Blazing. Racing, syempre. Tutok na yan, Ritz. Itong coveran mo pa ako. Racing pa. Tapos! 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 Tinapos pa. Oh, sino winner? Ikaw! Tatlo ako, Alex ha? Siyempre, dito map. Dito map.
First time ko lang maglaro dito. Ito ha. First time. First time mo lang? Ah. Ano? Nice game. Nice game? Ano? Okay na? Hindi ka na tatako sa mga mesa? Bye-bye! Bye! Bye guys! Panoorin nyo to ha.